Top 10 highest earning Mobile Legends Pinoy gamers. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. So, ang mga highest earning figures dito ay base sa website ng esportsearnings.com ng kanilang total prize pool sa mga official tournaments. So, without further ado, number 10 ay si Efraim Juenio Zambrano na may earnings total na 45,294 and 25 cents na US dollars. Kanyang player ID ay EJ. Number 9 ay si Ralph Miko Sampang with a player ID of Coco. Meron siyang total earnings of 45,430.66 US dollars. Number 8 ay si ALLAN SANCIO CASTROMAYOR Jr. with a player ID ng LUSTY. Ang kanyang total earnings ay nasa 46,256.66 US dollars. Number 7 ay si Carl Gabriel Nepomuceno na may player ID na Carl C. Ang kanyang total earnings ay nasa 49,170 US dollars. Number 6, si Dexstar Luis Cruz Alaba na merong player ID na Dexstar. Ang kanyang total earnings ay nasa 62,250 US dollars. Number 5 ay si Edward J. Dapadap na may total earnings of 72,390 US dollars. And ang kanyang player ID ay Edward. Number 4, si Salik Alauya Imam na may player ID na Haji. Ang kanyang total earnings ay nasa 74,423.33 US dollars. Number 3 ay si DANERIE James Del Rosario na may total earnings of 76,706.66 US dollars at may player ID na Wise. Number 2, si John Mar Villaluna na may player ID na komplikado OMY V33NUS with total earnings of 76,706.66 US dollars. And without further ado, ang number 1 highest earning Mobile Legends Pinoy gamer. Drumroll muna tayo dahil nakaka-excite kung sino ang pinakamataas kumita dito sa Mobile Legends. Ang number 1 ay si KIEL Calvin Soriano na may player ID na OHEB. Ang kanyang total earnings ay nasa 78,973.33 US dollars. So yun ho mga manonood, yun ang top 10 highest earning Mobile Legends Pinoy gamers na sumasali sa mga prize pool tournament. So please like, share, and subscribe para mapalaganap natin ang magagandang impormasyon dito sa ating bayan. Ang muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.